Hello again, class. Okay, now we're done with the primary output na standard output function, yung printf. Now we're going to discuss on the standard input function naman, yung scanf. Okay, sige, let's start. Ano ba ginagawa ng scanf? This is a function that reads a character. Okay, may series of character ka from the input stream and then i-interpret niya accordingly to the format control string na na-specify natin dun sa syntax, okay? Tulad lang ng printf, ang scanf, parehas lang sila ng syntax. So, mayroong format control string and then other arguments. Okay, since napag-aralan naman na natin yung syntax na yan sa printf, it will be already easier for you to understand kung paano gamitin si scanf. Okay, as you can see here, yung format control string then same lang sa printf. It's also enclosed in quotation marks. Yan yung susundan na format ng pag-scan uh, ng code natin, ng program natin. However, ang main difference ng scanf and printf is dito sa other arguments. Okay? Di ba sa printf, ang inalagay sa other arguments is yung variable, okay? Okay, yung variable na i-output natin, yung value ng variable na i-output natin. Pero for this one, instead na variable lang, mayroong address operator before the variable name. Why? Kasi ang nangyayari pag scanf is nagsustore tayo. Okay, nagsustore tayo sa memory space. So, paano natin isustore? Kailangan ituro. So, kailangan tayong gumamit ng pointer. Okay, kailangan malaman kung saan memory space and paano yung mahahanap ng program natin. Kailangan natin gamitin ng ampersand. Okay, kasi yung variable name naman nagko-contain siya ng address ng memory space na yan. Okay, so ito yung use or yung uh, difference ng scanf and printf. Okay, pero pag scan at pag string yung ini-scan natin, hindi na kailangan itong address operator kasi string is already a pointer. Okay. Now, punta tayo sa conversion specifier. So ito rin yung nandun sa format control string natin, katulad sa printf. Meron ding %d, %i, %o, %u, and then %x. Okay, pag ganito, ang nangyayari, same lang sa printf, kailangan natin mag-specify ng conversion specifier if kung ano yung depende kung ano yung type or yung form ng integer na isa-scan natin. Okay? So kung decimal integer yon, D yan. Okay? So %d, ito yung pinaka ginagamit typically for an integer specifier. Okay? As I've said earlier dun sa printf, kapag I, iba yung pag printf, same lang nangyayari kapag %d tsaka %i. Pero pag scanf, may additional for the %i. Kaya niya rin kasing mag-scan ng octal and hexadecimal integer. Okay, kapag octal, ang ilalagay sa input, nagsa-start sa 0. Okay, and then number. Pag hexadecimal, ang pag-scan sa kanya is, ay pag-input sa kanya is 0, tapos may x. And then followed by a number ulit. Okay. So kapag ganyan yung format, automatically ma-detect ni %i kung anong type ng integer siya. Yung decimal ba, octal or hexadecimal. Okay. Kung sure ka naman ng octal lang, %o. Pag unsigned, pag walang sign yung integer natin, u lang din. And then pag hexadecimal, x or capital X. Depende sa kung uppercase pa or lowercase yung i-input natin a letter na component ng hexadecimal integer natin. Okay, just to illustrate, ito yung example natin sa 1a-15. So we have declared 7 integers na data type with names A, B, C, D, E, F, and G. Okay, and then print sa screen, enter 7 integers. Okay, pag tinry mo i-run yung program na yan, hihinto yung program after mo mag-print ng 7 integers. Okay, so kailangan tawag dito, mindful ka dito sa
nilalagay mong conversion specifier. Okay? Kasi dyan nakadepend sa yung kung anong i-input mo na uh, number. Okay? So, kung %d ang ina-expect ng program natin is a decimal integer, isa-store niya kay A. Okay? And then I, decimal integer din, or decimal, hexadecimal, or octal. Okay, itong tatlong to. And then O octal, U unsigned integer, X would be for hexadecimal. Kapag hindi niya kasi nasunod yan, hindi niya masascan or hindi niya ipaprocess yung in-input mo. Okay, mag-end yung program kasi mali yung format ng in-input mong data. Okay? So, yeah. Kapag tinry mo to i-run, sabi ko nga kanina, hihinto yung window. Okay, try natin buksan yung file. So, ito yon. Ay, nagpakita pa. Yeah, yeah. So, enter 7 integers. Try natin F9. Yan, huminto siya, di ba? So, kailangan ba separated by spaces lang yung ano natin, input natin? Hindi. Okay? White space, basta any white space, so space or enter or tab pwede. So, let's say 70, 70 by space yan. Pwede ring tab, 0, 70. And then enter. Hindi pa rin titigil kasi hindi pa rin 7 yung ini-input nating decimals. Decimals, integers, okay? And then octal ulit. So pinapakita ko lang na any type ng white space, space, tab, or enter, gagana pa rin. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, and next unsigned integer, and then hexadecimal. Okay? Pag naka-input na tayo ng 7 na integers and nag-enter ka, i-display niya na yung sagot. Okay? So, ang nangyari kasi dito, after niyang i-scan, bago niya i-store dun sa variable natin, ang nangyari is, kino-convert niya muna into decimal. So, from octal or from hexadecimal, i-convert niya muna into decimal bago niya i-store dun sa variable natin. Okay, kaya upon printing ng decimal, pag nakita, as you can see here, naka-decimal, ano na siya, format. Okay? Sige. So, that's basically the use of the specifiers, conversion specifiers for scanf pagdating sa integers. Okay? Baka lang magtaka kayo saan galing yung mga values na to. So, yung %d, decimal yan. So, ang pagka convert niya sa, hindi niya na kailangan i-convert sa decimal kasi decimal naman talaga yan. So, negative 70. Ito naman yung negative 70 pa rin kasi I naman yan. Same lang sa D. Ito I pa rin pero nag-start kasi sa 0 yung input. So, automatically, madedetect ni a program natin na octal siya. So, i-convert niya muna yung octal into decimal. So, that becomes 56. Okay? Yung 7 times 8. Next, i-convert niya ito into 112. Okay? Kasi hexadecimal yan, nagsa-start sa 0 and x. So, automatically madedetect ang program natin since %i yung ginamit natin na hexadecimal siya.
Okay, so convert niya muna yan sa decimal by multiplying 16 dito sa second integer. And then sa units digit, yung 0, multiply lang din naman sa 1. So 0 pa rin. And then add, you get 112. Okay, itong 70 dito, octal naman na yan. In-assume na ng program natin na octal siya kasi percent %O. So, convert niya sa decimal, 56. Ito unsigned, kaya 70. Unsigned integer, 70 pa rin. Ito hexadecimal, kaya 112. Okay? So, dun lang nanggaling yan. Kino-convert muna ng program natin into decimal from the specified format. Now, pagdating naman sa conversion specifiers ng floating point, anything, so any, E, F, or G, kahit ano pwede natin gamitin sa kahit anong format ng floating point value. Okay? Kaso ang important dito, as you can see, may warning sign dito is maglagay ka ng L before any floating point conversion specifier kapag double yung variable natin. Okay? Important yan kasi kapag hindi mo nilagay yung L tapos double pala yung variable na yun, magkakaroon ng compiler error. Okay? Pero sa printf kasi hindi yan required eh. Okay, kapag nag-printf ka ng double, okay lang kahit E, F, or G, kahit walang L. Pero since kailangan siya pagdating sa scanf, it's really advisable or recommended na laging gumamit ng L kapag double, regardless kung printf or scanf. Okay? And for characters and strings, same lang din sa printf, C lang, tsaka S. Pag character lang, %C. Pag string or maraming characters, %S yung ginagamit pag nagsascan. Again, sabi ko pag nagsascan ng string, hindi na kailangan ng address operator na ampersand. Sige, let's look at this example where nag-declare ng tatlong variable A, B, and C of type double. And then magpiprint siya ng enter 3 floating point numbers. Okay, so yan. Since double yan, important na may L. Okay. Pinakita lang dito na kahit anong gamitin, E, F, or G, okay lang. So kahit anong format ng floating point ilagay mo sa input, okay lang din kasi same lang naman silang floating. Okay, as long as may L kasi double yung type ng variable natin. Okay, and then yung first na masascan niya, okay, before any white space, di ba may space dito. So hihinto lang yung pag-scan niya after niya ma-encounter yung white space. So ito, i-assign niya kay variable A or sa store niya kay variable A. Ito naman sa store niya kay variable B. Ito kay variable C. And as you can see, pagka-print, naging floating point notation na lang yung normal na may 6 decimal places after the decimal point as a default. Okay, ganun niya print. So yeah, basically ganun lang yung scanf, direct to the point lang. As long as alam mo yung conversion specifier. Consistent siya dun sa type ng data mo. Let's go to the field with. Same with printf, may field with din pagdating sa scanf. Pero magkaiba sila ng usage or ng function. Okay. Kung sa printf, ang field with is specifying kung gaano kahaba yung paglalagay ng field nung output natin. Dito naman sa scanf, field with specifies kung ilan yung babasahin na specific number from the input stream. Okay, let's look at this example. May dalawang integers, x and y na dineclare, and then the user is asked to enter a 6-digit number. Siyempre, i-input yung user ng 6 digits. Kaso may field with dito si 2%, 2D. Ibig sabihin, yung unang dalawa lang, okay, kahit hindi pa nakaka-encounter ng white space, pero may read na dalawang characters, yun agad, hinto na siya, and then assign niya na agad kay variable x. And then yung remaining na babasahin niya, i-assign niya na kay variable y. Assign or store, okay? And then upon printing, so kung ano yung value ni x, yung first two numbers, and then yung last 4 digits, yun naman ipiprint niya for y.
Okay? So example, enter a 6-digit integer. Ang in-enter ng user ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yung first number is 1, 2, and then yung last 4 is 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. Okay, so yun yung paggamit ng field widths sa scanf. Pero honestly, hindi few lang or wala naman siyang use pagdating na pagdating sa mga projects natin or sa MX natin. Okay, so additional information lang siya. Yung last part ng uh, standard output na concept is yung skipping characters. Okay? So para ang useful naman ito pag nag-expect tayo from our instructions ng user input na may unnecessary characters. For example, sa time may mga colon or pag date may mga slash or hyphen na hindi natin alam kung saan natin store kasi hindi naman sila uh, numbers, 'di ba? Kasi humihinto lang naman yung pag-scan nung tawag dito, scanf natin kapag may white space. Pero kung wala, pwede pa okay lang naman na may mga unnecessary characters as long as alam natin kung paano gumamit ng assignment suppression character which is yung asterisk. Okay, ang ginagawa nito, ine-enable niya yung scanf function natin na magbasa ng input and then i-discard niya lang yan without assigning to any variable. Okay? So, paano siya ginagamit? This is an example. Nag-declare siya ng tatlong integer variable type. Ng tatlong variable with an int type. So, inas niyo yung user to input the date in the form month, date, and then year. Okay? Kaso may mga hyphen sa gitna. So, paano yan nasusuppress or na-eliminate yung characters na yan, yung extra characters na yan. Okay, since my first uh, m tayo dito, so integer yan, di ba? So, %d. Okay. Okay, so kung ano yung first na ma-encounter nung scanf natin na integers, i-store niya dito kay month na variable. Okay. Tapos yung next na nasa format control string natin is %*c. So, ibig sabihin, mag-expect tayo ng character na isusuppress, which in this case is yung hyphen. Okay, so, isascan niya hyphen, tapos wala siyang pag-store nun. Okay, and then next would be yung %d. Ulit, so nag-expect siya ng integer. Sa case na to is yung date, yung dd na i-input. Yun naman, isusstore niya kay day na variable. Again, for next one is %*c. So, nag-expect siya ng isusuppress na character, which is again, another hyphen. So, wala siyang pagsustoran niya. And yung last is yung year. So, %d. So, kung anong next na digits, isa-scan ng function natin and then isa-store kay year na variable. Okay? Yan, ipiprint niya na siya accordingly. So, for example, ang in-input ni user is 11-18-2012. Ang i-input niya would be yung 11 na lang, 18 and 2012. So, nawala na or nasuppress na natin yung extra unnecessary characters na hyphen. Same lang naman dito. Instead na hyphen, ang nangyari lang, slash. Okay? So, that's basically it. Tapos na natin yung basics or yung mga important matters for the scanf function. For the last content of this module 1A, we'll be talking about the debugging concept. So, see you. Goodbye.